Wow! Welcome mga studio to another outdoor cooking. Today's episode po, magluluto po ako ng pork ribs. Ayan. Ako lang po yung naghiwa nito mga studio. Nakabili ako ng 5 kilos po na belly. Kinuha ko yung ribs. So ito na po yun. Manipis lang po siya. Mayroon siyang laman. Tsaka mayroon ding buto. Masarap to mga studio i-sugba o i-roast mga studio na pork ribs. So simulan natin pagtimpla nito. Pakita ko sa inyo paano po kasarapin itong pork ribs na ito. Let's go! Ito na po. Malinis na. Timplahan natin to. Unang-una po, lagyan natin ng asin. Liburan natin ng asin mga studio. Ang karning baboy po, basta't mayroong asin lang, masarap na po yan. Basta't maayos lang po yung pagkasugba ba. Maayos lang po yung pagka-roast. Yan. Ito nalagyan ng asin mga studio. Maglalagay ako ng black pepper. Kunti lang mga studio. Yan. So, okay na to. Next naman mga ka-studio, dito muna unahin ko para makita nyo po yung buong process. Unang-una, white pepper. White pepper to ha, white pepper. Garlic. Onion, chili, lahat po ito powder, konting paprika, tsaka ito po nagpapasarap lalo sa mga barbecue or mga grill po, cayenne pepper. Medyo damihan nyo po siya. Okay na yan. Tapos mix natin para makut ng maayos. First side muna po ito. Tapos maglalagay din tayo sa kabila. Wow! Naamoy ko na po. Ang bango na po niya. Kahit hindi pa naluto. Diba? Naamoy mo ma'am? Ang ganda ng kulay. Red na siya no? Iusin nyo po. Masin lang na mabuti. Masin ng mabuti para ma-mix yung mga ingredients. Ready na po ito mga ka-studio. Natimplahan ko na ang dito na side, tsaka dito po. Yung dito, hindi ko na pinakita kasi same process lang po. Same lang din po ng timpla. Kitang-kita nyo po, pulang-pula na. Kung gusto nyo pong mas malasa po yung ribs nyo mga ka-studio, pwede nyo po siyang i-marinate overnight. Kung nagmamadali naman kayo, pwede naman to mga 30 minutes. So rest muna natin to mga studio habang piniprepare ko po yung para sugbaan na to. Sugba na po taming. Indot ya tong uling ba? Katag din ako mga studio ha.
para maibin yung init. Ito, malinis na malinis po yung screen natin. Initin natin konti yung screen. Yan, sobrang init po. Tapos ilalagay na natin ang pork belly ribs. Ang ganda na oh. Dapat po bali-balihon siya para dili siya mapagod. Babaliktarin ba? From time to time babaliktarin para maganda yung luto niya at hindi siya sunog mga kastudyo. Sobrang bango na po mga kastudyo. Baliktarin ko muna ha. Wow, look at that mga kastudyo. Malabas na yung mga oil ba. Dahil dito mga kastudyo, baliktarin nyo lang from time to time. Tapos dapat hindi malapit yung uling, malayo siya para hindi masunog agad yung ribs nyo. Check natin kung maganda ba yung pagkaluto mga kastudyo. Wow! Baliktarin naman natin. Itong mga itim-itim mga kastudyo, yan po yung timpla natin na hindi yan sunog. Luto na pala ito mga kastudyo. May juicy pa kunti. Huwag nating i-overcook kasi makuhan siya ba, mag-uga ba, mawala yung juice nya. Wow, ang ganda. Kainan na. Ito na po mga kastudyo, luto na po ang ating roasted pork ribs. Wow. Yan. Sobrang bango na po. Wow, ang bango na po mga kastudyo. Sarap na kumain. Tara mga studio, hindi na natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. By the way mga studio, magre-reveal kami ng another one winner po ng ating parapol po sa Christmas giveaway na 500 pesos cash. Yes. Abangan nyo po sa video na ito mga studio. Tara, start na tayo mo. Dito tayo. Wow, ang lambot mo. Sa'yo to mo. Wow. Laki nito pa. Gili ko speakers. Sarap na pong kumain mga ka-studio. Grabe, sobrang bango po niya. Oo. Yan. Diyan na yan. Sige na, kain na tayo. Kainan po. Tikman mo ha, medyo manghang to siya kunti mo. Ano? Kain po tayo. Kalami, super lambot po. Ang sarap pang. Ano? Yung mga ingredients pang na nuot sa kuan. Laman. Yung flavor niya. Ang sarap po. Hindi siya sunog, di ba? Tapos lutong-luto po sa ilalim. Kain yung mga baby na ribs, no? Mga buto-buto. Halang-halang kamay.
Yes. Panalo na naman kainan, no? Sarap na naman ang kainan natin ngayon. So sawa namin merong suka, tuyo, sibuyas, kamatis, lami kayo. Hindi daw, para di ka mag-gusto no. Hindi, sa'yo mo dapit Ano oh. pa? Pero kahit wala siyang sausawan po, pwede po. Kasi malasa yung mga nilagay na mga ingredients ha. Ya, malambot kasi siya. Hindi sa overcook. Miya mo sa? Naanghang-anghang. Merong anghang po pero kunti lang. Sarap. Nagsama po yung panahon sa amin ngayon. Kainan po tayo sa lahat po ng nakisabay sa amin ngayon. Maraming salamat po. Kuha ni mami. Lihog mo. Yan. Dito na side mayroong kuhaan siya. Mm. Yan, gustong gusto ko ito nga side. Buto-buto. Merong baby kasi dito mang. Yung mga Namias ako ano timpla no. Nabuyag eh. Pwede na gid ka maligya pa ba? Sukod na tag restaurant. Dami edli mo kay tambok ba? Tambok na baboy. Nga sagol ba? Yan ay baby ribs. Sarap. Nahulot ka noon eh. Kasi kanon yung nanay mo no? Samot na napag yun sa labas kumakain. Ang sarap po. Mahangin. Ang sarap kumain talaga. Tapos harapan namin sobrang green po. Masarap kainin pag ganito pa ba? Hindi siya pagod, no? Hindi siya. Di siya uga ba? Ano siya ganit Tagalog anong pagod? Sunog. Hindi siya nasunog. Sarap. Ang galing mo talaga magluto, Pang. Thank you man. Kataghap lagi po no. Na-apply lang po namin yung mga natutunan lang po namin ba. Sa palaging pagluluto ba no? Ano muna tayo tubig? Tubig pa tayo.
Cheers tayo pang. Mm. Yan po, grabe, sobrang sarap po nakainan namin ngayon. Sarap po. Oh. Panalo po. Magre-reveal na po kami ng isang lucky winner po. At ang lucky winner po natin ngayon mga ka-studio ay si Tandararan, Gabriel Monte Alto. Yan, congratulations po Gabriel Monte Alto. Congratulations po, ma'am. Yan. Maraming salamat po sa pag-send ng entry po, Ma'am Gabriel Monte Alto. Advance Merry Christmas po, ma'am. By the way po, ang mechanics mga ka-studio, unang-una po, mag-share po kayo ng outdoor cooking video po namin sa inyong personal Facebook. Tapos isend nyo po yung screenshot sa Bisaya Studio FB page. So yun na po yung entry nyo mga studio dahil doon po kami mamimili po. So sa mga hindi pa nanalo po, mayroon pa kayong chance kasi mamigay talaga tayo araw-araw po until December 22. So good luck po sa mga nanalo. Congratulations po. Yung iba po na isena na po namin yung mga padala po. Yes po, yung mga pera. Yan, shout out muna tayo. Mm. Shout out Haji Kasarti Vlog, Zandi Lim, Emma Narvaza, Sweet Heaven Bread and Pastries Buwagsong Uy, Branch. kanay sa Hello. Buwagsong na yung branch. Oh. Salamat kayo sa pagtanaw. Silingan na mo nga branch. Silima na mga bakery. Oh. Shout out Jinky Nation from Aklan, Janet Caldito, Mami V Vlog, Tata Opulentissima at Opulentissima Clan sa Mabolo, Cebu City. Hello po. Ay, sa mga taga Cebu na. Bibi ng Milan, Italy, Elena Zita from Zamboanga, Alexis Joseph Soriano, Beauty Spain Vlog, Wenceslas Stats from Austria, Karen Joy from Israel, Ay po. Janessa Bardinas, meron pong channel, Rambi Neri from CDO, Charmaine Burgos from Panabo, Davao del Norte, John RV, Food is Life, Ruby Aguilar from Abu Dhabi, Angel Wings, Paulino Junior Ramilo from Sibuyan, Romblon, Ren TV, Nathy Lee, Kimberly Jane Bilarmino, Remy De Leon, hi ma'am, Ay, Ma'am Remy. Bernardo Mendoza, Ana Capuno, Dai Gamutan from Morocco, Harish Corpuz, Joy Monter from Hong Kong, Pearl Ayadi from Surigao, Linda Mills Monterdi from Jensan, Almira Buena, and Lloyd Sakari Butuna from Bohol. Yan, ang dami pong shoutout. So yun na po lahat mga studios. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. At nagluto tayo ng roasted pork ribs na sobrang sarap po, no? Yes. Juicy siya na hindi sa sunog. So yun na po mga studio. Sana po may nakuha kayo na ara po kahit konti lang ko. Yes, may nakuha kayong kunting ideya lang po. Opo. So yun na po mga studio. Bye for now. Kita-kits tayo sa susunod na outdoor mukbang. Bye-bye.